Ayan, for today's vlog, mag-unboxing ako ng very late gift but it's worth it. From my Honeydear. Ayan. Matagal na to sa kanya sinabi pero ngayon lang niya napadala kasi alam niyo naman busy si Honeydear this past few months kasi may inaasikaso siya. So, thank you na agad. So, samahan niyo ako mag-open ng aking birthday gift this March. So, ayan. Sealed pa yan ha. Sealed. Ay, so, ayan. Sealed pa siya. Subuksan natin. Nakarating ko lang galing trabaho. Baka mabutas. Takot ako baka kasi mabutas. Or baka masuga. Ako na lang masugatan. Alam nyo bang pinadala nyo lang sa akin to nung Thursday, tapos ngayon Friday dumating. Usually kasi 5 days. Yan, 5 days dumadating yung adala. So ngayon, 1 day lang. Sugatan tayo ng cutter. So ayan. Kaya, I'm so excited. Ay, meron pa pala. Kala ko ito na. Baka pili nuts to. So, patong natin. Wala ako sa lamesa ko ngayon. Kasi tinatamad ako. Tinatamad ako pumunta doon sa lamesa ko. Ito nakabalot pa siya. Wait lang. Wow. Ay, wow. Aray ko yung buhok ko. Ala! Sumabit. Nakagoma. Ano ba yan? Yung buhok ko. Wait lang. Hello, sira na yung buhok ko. LBC, papabayaran ko sa inyo to. Ako yung clumsy. Clumsy lang. Wow, ano kaya ito, Honeydear? Wow. Yun. Uy, picture ko pa, oh. Ay, ang ganda ko dito, in fairness. Meron na talaga akong picture ni Honeydear. Sa kanya, ang ganda. Wow! Hala! Hala siya, oh. Ang cute. Ang sweet naman ni Honeydear. So, nabigay siya sa akin ng photo album with my picture. Naiyak tuloy ako. Ang pangit ko pa naman pa umiiyak. Ano siya? Saan niya na to? Nakuha itong picture ko na to. Oh, diba? Ang cute naman. Ganda niya. Honeydear. Siyempre, Honeydear din ako. Ang cute. Oh,
diba? Oh, saan ka pa? Uy, si Honeydear ang gumawa nito. Iyak ako. Tsura ko dito. Diba? Panis. Diba parang nagmo-model? Saan ka pa? Si Honeydear, siya nga pinagkukuha to. Buksan natin lahat para makita nyo lahat. Diba? Diba? Saan ba to? Pinawisan ako. Diba? Saan to? Umuwi ako nito sa Bicol. Panis. Sa SM North. Ito sa Baguio. Ito sa sa Baguio. This is my birthday. Hello, thank you, Honeydear. Alam mo, kanta ka dito. Diba? Kala mo talaga lifeguard, hindi yan marunong lumangoy. This is my birthday. Ang cute. Alam, bago lang to, Honeydear, na ako sa'yo, surprise. Ito, bago lang yung braces ko nito. Iba pa yung ngiti, no? Pag hindi pa masyadong This is pandemic. Diba? Nagmumurang kamyas. Namumulot lang yung mata ko na pinapawisan. Tapos ito, diba? Sa Bicol din to. Ay, may uniform pa ako. Diba? Ang ganda mo. Sana all. Diba? Pawisan ako, Honeydear. I'm so touched. Diba nagmamaganda sa SM na malimos lang yan. Diba? Favorite ko kasi talaga Baguio. Diba? Sana all. Si Honeydear, ang galing kumuha ng mga picture. Anong birthday ko? Ala! Diba? Sana all nagsiswimming. Alay ko, pinabisan ako. Diba? Yung profile ni Ba. And syempre, last, may picture kami ni Honeydear. Ayan, diba? Ang ganda ng gift sa akin ni Honeydear. Tapos may sulat siya dito. I love you always and forever, Honeydear. Diba? Naiyak ako, Honeydear. Tapos pinawisan ako. Wait, natusok pa ako nung cutter. Ang sakit. Ayan, thank you, Honeydear. Kala ko, sabi mo hindi mo magagamit yun, pero magugustuhan mo. Ayan, thank you so much. Na-appreciate ko. Hindi ko na-expect talaga na, tawag dito. Alam kong busy ka din kasi marami ka inasikaso. Pero yun, effort ka pa din bigyan ako ng gift. Basta, thank you. Ang pangit ko pa naman pag umiiyak. Ayan, thank you so much, Honeydear. Ayan. Advance happy birthday din sa'yo. Ayan. Pawisan na tuloy ako.
Ayan, thank you. Ayan. Ano tawag dito? It's better late than never, di ba yun nasabi? Ayan, thank you, honey dear. Ayan, ang ganda. Pangit ko na tuloy. Ay, God. Thank you, bye-bye. Thank you, honey dear. I love you.